Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin po minamahal mangaral at beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating beloved elder. Brother Juben Ferrer, tayo po'y magkaisang manalangin, itaas po natin ang ating kamay, tanda ng pagsuko at paggalang sa ating malapay noon. Hallelujah, hallelujah! Dakilang upalang Diyos, mapanasal sa pangalan mo, malapay noon, sa unat pagluhod, pasalamat na ang Pastor Wades Almeda, patuloy ka naming pinapupurihan, sinasamba sa dagong ito, dahil sa isang linggo muli na kami yung kinabagan, nagkatipon-tipon upang patuloy, papurihan, sambahin, luwalatin, dakilain, ang lahat ng iyong kabutihan sa aming buhay. Maraming salamat, malapay noon, sa paglangis sa mga unang yugto ng mga gawain, sa mapupuring awitin, sa mga patutuong patuloy namin na pakinggan, sa mga awitin na nilingisan mo, malapay noon, naramdaman namin ang iyong matamis na presensya. Gayon din, malapay noon, sa patuloy mong pagtuturo sa amin, sa kalagahan na pumibigay. Narito, malapay noon kami, sa pag-aaral ng salita, sa ganang aming sarili, lalo yung abal likod, malapay, wala po kami magagawa, upang unawain ang iyong salita, subalit sumaamin ka, langisan mo ito, bigyan ng kapangyarihan, maabot ang aming pangailangan sa dakong ito, palaguin pa ang aming buhay spiritual, malapay noon. Buksan mo ang aming pandinig, ang aming puso, palakasin, pagtibayin, malapay noon sa pamagitan ng salita, at sabay-sabay naming tinatalian, anumang gawa ng kaaway, pang-alinlangan, di mo nang kaunan ng focus sa pagiging salita, malapay noon, kasound! Di mo nang ito kasound! In the mighty name of Jesus, be healed, be frozen, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin minsanan pa ang ating Diyos na buhay. Lahat ng patuloy na nagagalang, bagamat alas 3 na po mga minamahal. Amen. Lahat pa rin ng patuloy na narito, ganadong-ganado pa rin, na pumalakpak, magpuri. Amen. At higit sa lahat, makinig salita ng mga Panginoon, magsabi ng praise the Lord. Amen. Dapat lamang po mga minamahal, kapuri-puri ang ating malapay noon. Imagine itong ating ginagawa, hindi kailanman madutumbasan at masusuklian ang kabutihan ng malapay noon. Amen?
Pero sa bagay na ito, natutuwan ang malapanginoon, mga minamahal, hindi natin siya nakakalimutan sa lahat na mapapalang ginagawa niya. Amen. Patuloy natin pinapabuhat ang pinakmataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang, dobleng paggalang, pagbati ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of loving God. At lagi po nating inaalala ang mga baral turo ng isang aral at pong minamahal ginagalang assistant pastor Lina C. Almeda sa mga beloved children, sa ating minamahal magagawa sa dagong ito, sa inyong minamahal sa mga datihan man, at sa mga bisita kung mayroon man, isang palang hapon sa ating lahat, at sa ating mga YouTube and Facebook viewers, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kunin po natin ang ating Biblia, mga minamahal, ang salita ng Malapanginoon, ang ating kwaderno o papel, at siyempre ang ating panulat, mga minamahal, upang itala ang salita ng ating pong pag-uusapan. Kaya ni ating pong basahin ang ating pong pampungad na talata po, mga minamahal, sa hapong ito. Amen. Dito po sa unang Pedro, ang kabanatay 2 at talatay 9, ating pong basahin. Palapakan po muna natin ang ating Malapanginoon. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9, ganito po ang sinasabi, "Dadapot kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasarsedote, bansang banal, bayang pag-aaring sarilin ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan." Amen. Palapakan natin ang ating Malapanginoon. God bless sa pagkabasa natin ang Malapanginoon. Alan magsabi ng Praise the Lord! Alan magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ating mga minamahal talagang pagsumikapan, mga minamahal na mapakinggan po, mga minamahal, ang salita ng Malapanginoon upang sa ating pag-uwi, mga minamahal, ay baon-baon natin ang kapangyarihan, ang kalakasan, ang pananampalataya, ang patuloy na pag-ibig para sa Malapanginoon. Amen. Hindi tayo uuwing talunan gawa ng kaaway, mga minamahal. Praise the Lord. Sa ating binasa, mga minamahal, madalas nating napakikinggan o naririnig ang talatang itong, mga minamahal, na sinasabi nga, tayo raw na mananampalataya ay hinirang ng Diyos tulad sa isang makaharing pagkasaserdote. Amen. Napakahalaga sa paningin ng Panginoon. At a holy nation, mga minamahal, isang bansang banal. Alam niyo, mga minamahal, ating pong munang pamagatan, mga minamahal, ating pong pag-aaralan sa hapong ito, ang pamagat po, mga minamahal, ay preserve the JMCIM culture of faith. This is all about preservation of our culture here sa ating pong balagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Matatalakay natin, mga minamahal, ano ba itong mga paniniwala, pamaraan ng panampalataya, pagsamba ng mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry na dapat nating pangalagaan at panatilihin. Ito ba ay talagang may maidudulot na mabuti sa aking buhay? Sa bawat isa sa atin? O sadyang ito, mga minamahal, ay nagiging parang lamang, mga minamahal, tradisyon na nagiging common na lang sa iba. Dahil nga, maaring ang ilan ay memorize na ang programa, ang bawat yugto. Expected na ang tatayo sa balagawain ng Malapanginoon. Maumuna sa magpapaawit, sa mga awit, sa magsasalita. Kilala na rin natin kung sino ang ating mga katabi sa ating pagdalo sa gawain ng Malapanginoon. Alam na rin natin kung sino ang maaring makadalo ng linggo, wala ng Miyerkules, babalik ng Biyernes, makadadalo ulit ng linggo. Kaya dahil doon, sa halip na ang focus at atensyon ng Kristiyanong dadalo ay kung paano siya makakuha muli ng kalakasan at kapangyarihan sa salita ng Malapanginoon, nagiging common na lang dahil yun ang ating inaasahan mangyari sa bawat yugto ng gawain ng Malapanginoon. Kaya ngayon, mga minamahal, let's preserve the GMCIM culture of faith, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ang ating Malapanginoon.
pagpasok ng taong 2024, magkakasunod na pangangaral, mga minamahal, ang talagang nais iparating ng Malapaynoon sa bawat isa sa atin. Hinahanap ng Malapaynoon yung mga Kristiyano. Sabi nga ating pong nangangasiwa, grabe, pinagpala tayo paglinggo. Nung sinalubong natin ang New Year, kahabagan, ang dami natin. Pagpasok ng unang Miyerkules ng 2024, naglagas. Naglagas ang attendance ng mga Kristiyano. Kaya hinahanap tayo ng Malapaynoon. Dumating ang Biyernes, parang ano lang nag-substitute lang. Yung iba nawala, yung iba nakadalo. Kaya grabe yung pagpapaalala sa atin na pagre-remind, ano na ang nangyayari sa ating buhay bilang mananampalataya. Alam niyo mga minamahal, ang sabi rito, we are a holy nation sa paningin ng Diyos. At tayo ay very proud. Lahat mga minamahal lang talagang masayang-masaya, mga minamahal, at ipinagmamalaki yan sa buong mundo na tayo daw ay banal na bayan ng Diyos. Sumigaw ng Praise the Lord! Praise the Lord, amen. Alam niyo mga minamahal, sa isang bansa o bayan, ang bawat bansa o bayan ay may sariling kultura. Dahil ang kultura, ang paniniwala, ang uri ng pamumuhay na mayroon sa isang bayan ang nagsisilbing identity nila, mga minamahal. Pagkakakilanlan. Kapag narinig natin ang isang tao na nagsalita o alam niyang magsalita ng wikang Filipino, masasabi mong ito ay maaring Pilipino. Amen? Kapag nakita mo ang isang tao na kasalubong mo, halimbawa nandito ka sa Pangasinan, tapos may narinig ka nagsalita ng Ilocano o ng salitang Iloco, masasabi mo na ito ay taga-Ilocos o isang Ilocano, mga minamahal. Dahil sa uri ng ating pamumuhay, sa ating sinasabi, sa paraan, sa ating kilos, sa ating pananalita, doon tayo nakikilala ng iba. At alam niyo ba, mga minamahal, na ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, yamang tayo po, mga minamahal, ay isang kongregasyon, mga minamahal, isang grupo ng mananampalataya, at ating sinasampalatayan na tayo ang tinutukoy ng Biblia na Holy Nation. Tandaan natin, tayo sa Jesus Miracle Crusade ay meron din pong culture. Lalo na ang ating culture of faith, mga minamahal. Ang ating kultura ng pananampalataya. Mga minamahal, maaring ang ilan sa atin, sabihin natin, mga minamahal, ay, ito'y narinig ko na noon pa man. Kindly, ating po munang basahin, mga minamahal, dito sa Efeso, ang kabanatay 4, ang talatay 29. Efeso 4, ang talatay 29. Aklat ng Epeso, kabanatay 4, talatay 29. Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pagkabasa sa salita ng Malapaynoon. Isang kultura na ating minamahal sa ating pananampalataya sa ministeryong ito, mga minamahal, ay tungkol sa ating wika o pananalita dito sa gawain ng Malapaynoon. Ang ibang sekta, mga minamahal, pag narinig nyo sila, nabasa natin ang post nila sa social media, ito man ay sa Facebook, mga minamahal, o ano pa man, madalas natin marinig yung kanilang pagpupuri sa Diyos ng salamat sa Panginoon, thanks kay Lord, salamat kay God. At kapag nabasa nyo yan, alam nyo kung anong uri sila ng mananampalataya. At masasabi ng ilan, born again Christian, pero hindi yun taga Jesus Miracle Crusade. Amen? Bakit? Mga minamahal, dito lang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang tumatawag sa Diyos ng there is Jesus o mahal na Panginoon.
Mapalagpakan po ba natin ang mahal na Panginoon? Grabing paggalang sa Panginoon, sa Diyos, na karapat-dapat naman talagang sambahin at igalang. Yan ang tinuro ng man of God. At yan ay dapat hindi mamamatay o mawawala sa mga Kristiyano sa bawat isa sa atin ang pagsasalita ng mahal na Panginoong Hesus o there's Jesus. Simple lang, ay basic lang naman yan. Aming minamahal na mga ngaral ang ating pinag-aaralan sa hapong ito. Pero alam nyo ba mga minamahal, na kaya namamatay ang culture o nagbabago ang isang kultura ay depende kasi sa grupo ng tao kung paano nila ito sundin at ipamuhay. Totoo yun. Sa Pilipinas, nung araw, talagang malalaman ng lahat na ang kababaihan ay may tuturingan talagang dalagang Pilipina. Mainhin, pagdating sa kasuotan, alam natin, saya. Pero sa paglipas ng araw, unti-unting nagbago ang kultura ng Pilipinas. Ang mga kadalagahan, nagbago na rin. Sa pananamit, sa pagsalita, sa pamumuhay, nagbago na. Same thing sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. May mga ilan sa atin ang maaaring nais i-remind ng malapay noon that we need to preserve the GMCIM culture of faith. Bakit ka mahiyang sabihin, salamat sa malapay noon? Kapuri-puri ang ating malapay noong Kristo. Pag may nakausap kang ibang born-again Christian, i-reply mo lang siya ng, oh, kaya nga'y mabuti ang Panginoon. Nawala na ang mahal na Panginoon. Pero pag nagpapatotoo, grabe, hindi nawawala ang mahal na Panginoon. Unang nais iparating sa atin ng aralin, ang ating kultura ay tungkol sa ating panalita. Kaya, kamakailan lamang, iniremind sa atin, kung maaari, huwag tayong buy-abunda at marites. Ang sabi ng ating binasa, mga minamahal, excuse me po, Efeso 4:29, anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangailangan. That's all we need, mga minamahal. Ang mga salitang makatutulong sa iyong kapatid na sa panahon na siya'y may karamdaman at tila hindi pa gumagaling, sa halip na siya'y manghina, ang nais niyang marinig na salita sa iyo ay salitang magpapalakas sa kanyang pananampalataya. Maririnig niya na, ay, magpatuloy ka lang kapatid. Ay sabi ng Biblia, walang pagsubok na ibinigay ng Diyos na hindi natin mapaglalampasan. Amen? Kung yan ang gagawin lahat ng mga Kristiyano to encourage each and every one of us, mga minamahal, sa ating pananampalatayang magpatuloy, isang tiyak na bagay. Walang isa sa atin ang mag-change of culture sa ating natutunan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Iglesia ng Smyrna, mga minamahal, we have also here, Iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, sa atin lang, pag nakita mo ang iyong kapatid, maaari mong itaas yung kamay, batiin mo siya ng praise the Lord, mahal kapatid, maaari ka pang magkapag-shake hands, sabay sabing, praise the Lord po ate, praise the Lord po, beloved brother, praise the Lord po, beloved sister. Pero bakit ang ilan, tatango na lang pag nakita ang kapatiran, at wala na ang praise the Lord. Ni ang pagkikipagkamayan ay tila pagka mahirap nang gawin, iabot sa palad ng ating kapatid. Hindi ba natin alam, mga minamahal, kung hindi natin yung ginagawa, we are changing the culture of Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoo yun, mga minamahal. Hindi natin pwedeng sabihin ganun-ganun lang ang turo na meron tayo. Tandaan natin, balikan ang first verse. We are a holy nation, and every nation, mga minamahal, ay mayroong unique culture. At tayo, may unique culture ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alan magsabi ng praise the Lord. Kaya sana, mga minamahal, from now on, practicein natin sa ating sarili, sa lahat ng bagay, kausap mo man ay kapwa mo Kristiyano o hindi,
let's retain po, mga minamahal, yung paggamit ng mahal na Panginoon. There's Jesus, mga minamahal. Glory to God. Hallelujah, praise the Lord. Sa panahon nga ng kapangamakan, mga minamahal, ang ilan madidisgrasya na lang, pero ano ang naalala nila sa turo ng man of God? Sumigaw ka na ang i-rebuke mo, hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Be present in Jesus' name, kasound in Jesus' name. Ano mangyari? Ang demonyo ng kaaramdaman, ang demonyo ng panghina, ang demonyo ng disgrasya, tatalsik yan sa pangalan ni Jesus. Amen? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kindly, ating basahin. Dito po sa Isaiah, ang kabanatay 48, ang talatay 12, isabay na rin natin itong Apokalipsis, mga minamahal, ang kabanatay 1, ang talatay 8 hanggang 8, talon sa 17. Amen. Dito po sa aklat po ng Isaiah, kabanatay 48, talatay 12, inyong dinggin ako, O Jacob at Israel, na tinawag ko. Ako nga, ako ang una, ako rin ang huli. Dito po sa Apokalipsis, kabanata po ay 1, sa talatay 8, talon sa 17. Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos, ngayon at nakaraan at sa darating, ang makapangyarihan sa lahat. At nang siya'y aking makita, ay nasubasub akong waring patay sa kanyang paanan, at ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay, na sinasabi, huwag kang matakot, ako ang una at ang huli. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Anong connection yan, mga minamahal, sa Culture of Faith ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Sabi sa ating Bible School kanina, tinanong tayo ng ating beloved ordinary preacher, sino ba yung tinukoy sa Biblia na nakita daw ni Apostol Juan na siya daw ang namatay, muling nabuhay, at sinabi niya siya ang una at huli? Sino na nga po uli yun, mga minamahal? Sino na nga po uli yun, mga minamahal? Ang mahal na Panginoong Jesus. Ngayon, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, for the sake of our beloved visitors, wala po kaming ibang ipinakikilalang napakabuting Diyos. Nag-iisa lamang na Diyos, walang iba ang malapay ng Jesus. Siyang kayang magpagaling ng inyong karamdaman, lumutas ng inyong suliranin, dahil ang sabi ng Biblia, kaya marahil hindi gumagaling ang iyong karamdaman, o tila baga parang walang Diyos na sumasagot sa iyong dalangin, ay dahil sa hindi mo kilala ang Diyos na iyong pinaglilingkuran at hindi mo alam ang paraan ng pagpupuri sa Kanya. Ating mahal na kapatid, may chronic depression. Ang lagi nating naririnig na patotoo. Sinasaktan niya na, dumating sa point, sinasaktan niya na ang kanyang beloved husband. Kaya ang ginawa, itinali na lang siya para hindi makapanakit. Sa kagustuhan niyang gumaling sa kanyang chronic depression, nasiran siya sa iba't ibang uri ng mananampalataya o ng kongregasyon. Subalit ang sabi niya, walang kagalingan. Kahit anong pagtawag niya sa Diyos na kanilang ipinakilala, still, nandun pa rin ang kanyang chronic depression. Bakit? Sapagkat sabi ng Biblia, kung hindi nyo nakikilala ang inyong pinaglilingkuran, kami, kilala namin ang Diyos na mabuti. Kaya minsan, napanood niya, narinig, ang pangangaral ng butihin na mga ginagal na ibang lista, Pastor Wedra Sada Meda. At sabi ng malapastor, after ng kanilang pangangaral, nasaan man kayo? Touch your TV screen. Manampalataya kayo, makiisa kayo sa panalangin, pagpagaling sa inyong mga pangailangan. Ginawa niya yun, mga minamahal. Tinatch niya po, mga minamahal, yung TV screen, nanalangin, nakiisa sa pag-rebuke ng man of God, chronic depression, kasound in the mighty name of Jesus, nakiisa siya, mga minamahal. That time pa lang, mga minamahal, nagkaroon na siya ng kaginhawaan. Ano ang ginawang sumunod ng ating mga kapatid? Hindi na kontento na nandun lang sa tahanan at nagpupuri sa Panginoon through TV, mga minamahal. Hinanap niya ang gawain na malapit sa kung saan siya nakatira. At dito niya nga nasumpungan, mga minamahal, doon niya lubusan pang nakilala kung sino talaga ang dapat sambahin ng lahat. Walang iba,
ang Diyos na mabuti, na nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo, pero muling nabuhay para ikaw at ako ay tubusin niya pagdating ng araw. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ang isang kongregasyon, pagdating sa kailang culture of faith, mali ang pinapakilalang Diyos, same thing sa kung paano natin gustong pag-aralin ng ating anak sa isang paaralan. Kapag ang paaralan na gusto mo ay di kalidad, ang una mong titingnan ay ang quality of education. Dapat sana, mga minamahal na kapatid, manatili tayo sa habag ng malapay noon, sa habag ng malapay noon, manatili tayo sa turo sa atin. Bakit pa tayo maghanap ng ibang Diyos? Kung dito sa Jesus Miracle City International Ministry, nung araw na tayo, ikaw, ako, ay may karamdaman, narinig lang natin si Kristo ang kaya magpagaling. Nagpuri lang tayo, pumalakpak, dumalo, walang ibang pangalan na sinasambit, kundi ang malapay na Jesus, gumaling tayo. Bakit? Paglipas ng mga ilang araw, tila baga iba na ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hindi ito tungkol sa Diyos, mga minamahal. Hindi lang ito tungkol sa Diyos ng malapay noon at mag-iiba tayo ng paniniwala kay Allah. Hindi lang tungkol doon. Ang sabi ng Biblia, remember, isa sa nagiging Diyos ng tao ay ang kanyang sariling tiyan. Kapag ka nakalimutan na natin ang oras sa malapanginoon sa Diyos na dapat paglingkuran at mas priority natin ang ukol sa ating sarili, doon tayo natutulad sa iglesia ng Smyrna, mga minamahal. Sa halip na tayo ay tumungo sa gawain ng malapanginoon, mas ipapriority na lang natin ang ukol sa ating sarili. Na sabi ng Biblia, nag-aalala tayo at nababalisa sa akala natin na yun ang dapat natin gawin. Pero may higit pa pala na mas karapat dapat gawin. Parang yung problema ngayon ay malutas, ang iyong karamdaman gumaling, magbagong buhay ka, walang iba, kundi unahin mo lagi ang paglilingkod sa ating Diyos na buhay, ang malapay noon. Amen? Alat magsabi ng praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ilan sa atin, mga minamahal, kahit pa man may karamdaman, excuse me po, mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin silang dumadalo sa gawain ng malapay noon. Excuse po, mga minamahal. Ang ilan, mga minamahal, kahit nasa oras na ng kamatayan, pilit pa rin bababa, dadalo pa rin sa gawain ng malapay noon. Dahil yun ang sinasabi, mga minamahal, palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yun ang sinasabi ng Biblia. Sa totoo lang, anumang mga may karamdaman tayo, mga minamahal, kapag unahin mo ang katwiran kalooban ng malapay noon, kayang-kayang ibigay ng malapay noon sa iyo ang mga bagay na iyong kailangan. Yung patutuo ating napakinggan, mga minamahal, ating beloved ordained preacher, mga minamahal, nang tumaas ang kanilang blood pressure, mga minamahal, sa alin na magpahinga na lamang manatili sa taas, sabi nila, tama na ang lubusang at laging pagtitiwala sa magagawa ng medisina. Hindi naman lahat ng oras maaasahan ang medisina. Ang ginawa nila, mga minamahal, na natutunan sa ating mga pastor, and that's one of the culture of our faith, mga minamahal, ay yakbang mo ang iyong paa, tumungo ka sa gawain ng malapay noon, pagdating mo dito, isang tingin na bagay, pagagaling ka ng malapay noon. Amen? Kindly, ating pong basahin, mga minamahal, dito sa Lucas 18, ang talatay 12 hanggang 14, isabay na rin natin itong Mateo 5,
hanggang 20. Amen. Ito po mga minamahal, another culture of faith na nais ituro sa atin ng malapay noon na huwag natin kalilimutan dito sa gawain ng Jesus Crusade International Ministry. Lucas 18, ang talatay 12 hanggang 14, at Mateo 5, ang talatay 20. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Lucas 18, ang talatay 12 hanggang 14, at isabay na rin po ang Mateo 5, ang talatay 20. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Lucas, Kapitulo 18, ang talata po ay 12 hanggang 14. Amen, praise the Lord. Makalawa akong nag-aayuno sa isang linggo, nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinakamtan. Dadapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo, ay ayaw itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib na sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo na nanaog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa sa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa, dadapwat ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay matataas. Amen, praise the Lord. Dito sa aklat po ng Mateo, ang talata po ay 5, Kapitulo 5, ang talata po ay 20 po. 20, amen. Amen, praise the Lord. Ganito pong sinasabi, sapagkat sinasabi ko sa inyo na kung hindi hihigit ang inyong katuwiran sa mga eskriba at sa mga pariseo, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa karya ng langit. Palakpakan natin ang pagkabasa sa salita ng mga Panginoon. Isa-isayin natin mga minamahal dahil dalawa ang pinupunto ng talatang ito mga minamahal. One of the culture of faith ng Jesus Crusade International Ministry na kakaiba sa ibang kongregasyon ay pagdating sa monetary system po mga minamahal. Pagdating sa salapi. Let's be specific mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade, itinuro sa atin ang tithes and offering. At sa ating mga minamahal na magagawa, bukod sa sila'y nakikisa din, dahil sabi nga, mga minamahal, ay sila din ay kailangan pa rin, bagamat sila'y minamahal na magagawa, dahil gusto rin nilang pagpalain ng malapay noon, bukod doon ay mayroon din silang tinatawag na ministerial tithes, mga minamahal. Ngayon mga minamahal, bakit ba napakahalaga na panatilihin natin ang tungkol sa pagbabahagi ng ating ikasampung bahagi ng dog? Ang sabi, merong isang talinghaga tungkol sa dalawang tao na nagsisiasa sa kanilang sarili na tila baga para sa kanila, okay na daw yung kanilang nagagawa sa harapan ng malapay noon. Pumasok sa bahay-samba ang isang pariseyo at nanalangin at sabi niya, Panginoon, salamat dahil hindi ako tulad nitong nasa aking tabi. Siya'y makasalanan, siya'y magnanakaw, siya'y maniningil ng buwis. Samantalang ako, ay nag-aayuno ako ng 2 beses sa isang linggo, nagbibigay ako ng aking ikapo. Pero ang sabi ng Biblia sa Mateo, kapag hindi hihigitan ang katwiran at ginagawa ng mga pariseo at eskriba, kailanman hindi natin magagawang maabot ang kaharian ng langit. Kaya tinuro sa atin ng man of God na wag lang tithes ang ipagkalob natin, kundi with offering. Amen? Sa lahat muna ng patuloy na pag naririnig na nila ang bahagi ng pagbibigay, nagagalak sila na ihanda ang kanilang pagkaloob sa lahat ng mga kapatiran na yan. Magsabi ng Praise the Lord! Kaya kayo lubos na pinagpapala ng malapay noon. Mga minamahal, another thing na naisipan natin ng malapay noon, sometimes may mga Kristiyano, natutuwa na tayo at nagmamalaki sa harapan ng malapay noon, maging sa harapan ng ating katabi. Subalit yung ating ipinagmamalaki pala, sa totoo lang, wala sa pamantayan. Tulad ng Pariseo, mga minamahal. Kaya nga sabi, bawat kaluluwang nagmamataas ay ibababa. Samantala, ang nagpapakababa ay siyang itataas ng Diyos. Kaya sa atin, tinuturo, wala sana ditong ma-pride. Amen? Ano mga angking galing natin sa instrumento,
sa pag-awit, sa paghahayo sa labas, dahil may mga pinagpala talaga pag sila nag-share sa labas. May mga talagang masabi nating ang pagpupuri nila sa mahal na Panginoon, may mga jumping worshipers pa nga po, mga minamahal, na nakaingganyo talaga sa mga baguhan, sa mga kapatiran na magpuri din sa mahal na Panginoon, sa mga pinagparang tumatayo sa pulpito. Tandaan, ang sabi ng Biblia, sana ang laging gloria ay nasa Diyos na nasa langit at hindi nasa atin. Amen. Saan tayo makakikita, mga minamahal, ng gawain na ganun ang itinuturo? Nung ako po, mga minamahal, nasa yung una kong pinagtrabahuan, naka-attend ako minsan, mga minamahal, sa kung paano sila nakakandak ng kailang serbisyo sa mahal na Panginoon. Napansin ko na ang ilan, pag tumayo sa pulpito, okay lang ang nakatsinelas at sasandal pa sa pulpito at okay lang na ang postura nila habang nangangaral ay okay lang na parang kung ano ang gusto nilang gawin. Napansin ko rin ang mga manunugtog doon ay kahit walang ang panalangin, okay na. May practice naman eh. Magaling naman, malakas ang wido. Maging gayon din sa mga awit. Piling-pili lang ang tumatayo at lahat ng tumatayo doon, mga magaling lang talagang kumanta. Pero, hindi ko man lang naramdaman ang pagkilos at kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Bakit? Yun ang one of the culture ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Kahit paman sintunado ka ngayon, hindi o pautal-utal ka nagsasalita, hindi ayaw sabi nga, sintunado rin maging pagpalakpak, pero yung puso mo, napakalapit sa Panginoon, yan ang tunay na pagpupuri sa mahal na Panginoon. Pero hindi sinasabi na manatili ka sa bagay na yan. Manatili kang sintunado, kapatid. Manatili kang magkawindang-windang ang pagtugtog. Manatili kang pauta-utal sa pagsalita. Hindi yun ang nais sabihin ng mahal na Panginoon. Ang nais sabihin ng mahal na Panginoon, in everything you do, dapat nauuna yung pagpupuri at hindi ang iyong sarili ang makita. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Basahin natin ito naman, mga minamahal, kultura ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay tungkol sa inumin at pagkain. Actually, mga minamahal, ito yung tinalakay kanina sa ating Bible School. Ang inumin na pag-inom ng alak sa Leviticus 10 hanggang 11 ay hindi nga ayon sa kalooban ng mga Panginoon. Yan ay pag-inom. Amen? Sabi nga, anumang matatapang na inumin, nakalalasing, na siyang pinagmumulan ng kaguluhan at pag-aaway ay hindi kailanman nakalulugod sa mahal na Panginoon. Kahit sabihin pa ng iba at ng siyensya na kailangan sa katawan ng tao ang alkohol, kaya okay lang uminom ka ng alak kasi papatay niya yung mga toxin o dyan sa iyong katawan, papatay ng anumang mikrobyo. Iba yun na advice. Dahil dito, pinag-usapan natin, we are a holy nation. We have our own culture pagdating sa paglingkod sa mahal na Panginoon. Sa pagkain naman, for the sake of ating mga minamahal na baguhan at sa mga ating mga datihan, ang pagkain ng anumang pagkain na may dugo ay hindi rin maaari. Kaya basahin natin ang Genesis 9 at talatay 3 hanggang 4. For the sake of ating beloved baguhan, mga minamahal, and para din sa atin, baka sakaling may makita tayo, mga minamahal, may ikakasal bukas, mamaya, dahil ang kultura, mga minamahal, ng kapwa natin Pilipino, 2 araw ang seremonya ng kasal. Ang unang araw, mga minamahal, ay yung sa Pangasinan, baili. Di ba? May sayawan. Magkakatay sila. Ang kinakatay nila, yung baboy at yung dugo nun, gagawin nila, sabi nga sa Pangasinan, bagisan, dinuguan. O baka mamaya, mayroong ganun sa ating kapitbahay, parang ang bango-bango na, ang sarap-sarap. Matikman ko nga. Basahin natin kindly sa Genesis 9, ang talatay 3 hanggang 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 9, ang talata po ay 3 hanggang 4. Ang bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinigay ko sa inyo. Ngunit ang lamang ay may buhay,
ngunit ang lamang may buhay, na siyang niyang dugo ay huwag ninyong kakanin. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Mga minamahal, minsan, sa ating buhay, dumadating talaga yung gawa ng kaaway, ang pagtutukso sa atin. Lalo na kapag wala namang nakakakita. Ngayon lang naman, baka pwede kong matikman ang alak na ito. Baka pwede kong makain ang dinuguan na ito. Mga minamahal, tandaan natin, ang kultura ay nagbabago, depende sa grupo ng tao kung paano na ito sundin at ipamuhay. Same thing sa atin po sa Jesus Miracle City International Ministry. Ang salita ng mahal na Panginoon ay salita ng buhay. Ito ay patungkol sa daan na dapat lakaran ng mga tao upang hindi mapahamak ang ating kaluluwa. Hindi tayo lipulin na buhay ng ating mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, ang ilan sa atin dumaraan sa chastisement po mga minamahal kapag may nagawang ang paglabag tungkol dito. May uminom ng alak, may nanigarilyo, may kumain. Kung yung ilan nga, mga minamahal, actually, mapalad pa nga yung chastisement ng mga nangasiwa lang na hindi patugtugin o hindi pakantahin o hindi pagsaganapin ng ito. Kung ako sa habag ng mahal na Panginoon, okay na yun. Kaysa sa ang dumating ay ang palo ng mahal na Panginoon. Totoo yun. Dahil kapag dumating ang palo ng mahal na Panginoon, kahit walang magsabi sa iyo, talaga, sabi nga ng beloved Assistant Pastor Dina C. Almeida, doon natututo ang tao ngayon at Kristiyano naluluhod na yung ulo niya sasagarin, aabutin ang sahig para lang mahingi ang kapatawaran ng mahal na Panginoon. Hihintayin pa ba natin ang bagay na yan, mga minamahal? Hindi na dapat, mga minamahal. Sabi naman, mga minamahal, tungkol sa pananamit, natalakay din kanina. Sa Deuteronomio 22, ang talatay 5, huwag kalilimutan na ang kasuotang pambabae ay hindi dapat mapunta at isuot ng mga lalaki. Hindi gayon din na ang mga kasuotang panlalaki ay isuot lamang ng mga babae. Dahil mga minamahal, ito ay nagpapakita sa ating pagrespeto sa kasarian na ginawa ng mahal na Panginoon, dalawa lang, lalaki at babae. Kahit anong gawin natin, mga minamahal, pagbalik-balita rin naman natin kung sumang-ayon tayo ngayon sa culture na meron tayo sa Pilipinas, pagdating sa yung LGBT na tinatawag mga minamahal, kahit anong gawin natin, magsuot man tayo ng ganun, hindi mo mababago. Biologically, mga minamahal, dalawa lang talaga, lalaki at babae. Pagdating naman sa gloria, mga minamahal, kasi feeling ko hindi ako maganda pag wala akong makeup. Feeling ko kasi ang pangit-pangit ko tignan pag ang kapal ng aking kilay. Kaya kinakailangan ko itong tabtaban. Bawasan. Mga minamahal, sabi ng Biblia, sa totoo lang, you are wonderfully and fearfully made by the Lord. Nilikha tayo na ayon sa paningin ng Diyos na buhay, tayo ay very unique. Maganda, gwapo, maipagmamalaki ng Diyos sa anumang nilalang sa mundong ito. Naalala ko tuloy ang sabi ng ating beloved Ate Mariles. Alam niyo ba sa ating mga kababaihan, pag binabawasan niyo yung kilay, nagmumukha tayong parang butiki. Hindi para ipahiya. Sabi nga, we are not after the punishment, sa totoo lang. Ang gustong makita ng Diyos ay yung pagsunod. Dahil kung susunod tayo, ang kultura mananatiling buhay. Palapakan natin ang ating malapay noon. Pagdating sa awitin, kayo libasahin natin, malapit na tayong mga tapos mga dito sa awit 33, ang talatay 1 hanggang 3. Basahin po natin ito. Pagdating sa awitin o sa musika, ang aklat po ng mga awit, Kabanatay 33, talatay 1 hanggang 3. Mga galak kayo sa Panginoon o kayong mga matuwid. Pagpuri ay maganda sa ganang matuwid.
kayo mangagpasalamat sa Panginoon na may alpa. Magsiawit kayo ng mga papuri sa Kanya na may salteryo na 10 kwerdas. Magsiawit kayo sa Kanya ng bagong awit. Magsitugtog kayong matalino na may malaking ingay. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito nyo lang po, mga minamahal, dito lamang natin natutunan yung kultura na pagdating sa music, walang ibang music, kundi ang papuring awitin sa mahal na Panginoon. Sa iba, pwede rin siyang umawit ng mga makamudang awitin. Pagdating nila sa gawain, o sa kanilang gawain, siyempre, mga Christian songs. Pero pagdating daw sa labas, pwede na rin sa kanila ang worldly songs. Pero dito, mga minamahal, one of the culture ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, saan ka man pumunta, sa gawain man ng mahal na Panginoon o sa labas, ibuka mo ang iyong labi, umawit ka, gamitin mo ang iyong instrumento sa mga makalangit na pugpuri sa mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, tandaan, ang pangangalo niya ay hindi katanggap-tanggap sa paningin ng mga Panginoon. Spiritually, meron ding pangangalo niya, mga minamahal. Sabi nga, ang mga instrumentong ito ay ginagamit sa mga makalangit na pupuri sa mahal na Panginoon. Huwag po sana natin gamitin ang mga bagay o talentong meron tayo para sa kaaway. Dahil ang ating Diyos na pinaglingkuran ay silosong Diyos, mga minamahal. Nakatatakot na bagay kapag tayo ay pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. Kaya, mga minamahal, sa mga kumakanta pa ng mga bakas sa libutan, lalo na yung nakikikontest pa, mga minamahal. Huwag naman po sana, mga minamahal, nakatatakot na bagay, baka isang araw, magulat na lang tayo sa mga kumakanta, bigla tayong mawalan ng boses dahil alisin na pala ng mahal na Panginoon. Ang ilan, tumutugtog, napakahusay natin, baka isang araw, madisgrasya tayo, babali-bali ang ating mga kamay. Nakatatakot. Pero, mga minamahal, ang Diyos ay Diyos ng kaluwalhatian. Kung ang mga bagay na mayroon tayo, ang katalinuhan, ang talento, ang pananalinta, ang kahusayan, ang kagalingan, kapag ginamit natin lahat para sa mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, ang sabi ng Biblia, palalaguin pa ng Diyos ang mayroon ka. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tungkol naman sa araw ng pagsamba sa gawain ng mahal na Panginoon, kindly basahin natin Hebreo 10:25. Ito ay talagang one of the major po, mga minamahal, na talagang iniremind sa atin. Kindly atin mo basahin. Hebreo 10, sa talata po ay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Naalala ko yung aking kamag-aral noon, mga minamahal, sa kolehiyo, na ipinanganak siya na dalawa ang kanyang inaatenan na sekta dahil ang kanyang magulang, magkaiba sila ng paniniwala. At sabi niya, sa ganitong araw, dito kami aaten. Sa susunod na araw, dito naman ako aaten. Nagkahalo-halo ang kanyang paniniwala. Pero nung sa habag ng mahal na Panginoon ay naidala siya rito, isa lang ang kanyang sinabi. At sabi niya, isang bagay ang napansin ko na mayroon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na wala sa iba. At yun ay ang grabing pananampalataya. Grabing pananampalataya. Mga minamahal, saan tayo nakakita ng kongregasyon na kahit ilipad na ang bubong dahil sa bagyo, aatin pa rin sila sa gawain ng mahal na Panginoon? Saan tayo yung nakabalita? Mga kapatid, at sabi ng asiwa ng mahal na pastor, dumalo kayo, nasaan na kayo? Hinarangan na po kami sa checkpoint, pandemic na po. Pero ang ilan, tinawid ang bukid, makadalo lang sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang iba, gumawa ng paraan para makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan ay isa sa maipagmamalaking culture ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na wala sa iba. Na kapag humangin lang na malakas, ay ipostpone natin sa ano na lang na araw.
Ay, may meeting ako mamaya. Ang sabi ng pastor, may meeting daw siya. Kaya sa susunod na araw. Pero sa Jesus Miracle City International Ministry, ang sabi nga ng balita noong araw, mga minamahal, darating ang napakalakas na bagyo. Matatamaan ang NCR dyan sa Luneta Grandstand. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos, hinamon niya pa nga lahat ng mananampalataya sa Pilipinas. Kung sino ang nasa katotohanan, manalangin. Ang sabi nila. Walang pumunta roon. Ang pumunta roon ay yung nag-aabang na kapag nagkamali ang sinabi ng man of God na sasawayin niya ang bagyong paparating, ay papuputokan ng baril ng mga pastor. Pero anong ginawa? Yung bagyo daw mga minamahal, nagsimula, nagpuri ang man of God, nagpuri lahat ng kapatiran ng Jesus Miracle City International Ministry. Kahit gawain, still, yun. Kung anong petsa darating yung bagyo, still, hindi nagbago ang gawain. Ano ang nangyari? Yung bagyo, parang nasa alapaplan daw mga minamahal. Amen? Pinag-ingat ang buhay ng malapanginoon dahil sa dakilang pananampalataya. Napakahalaga ng pagkakatipon ng banal. Kaya in-encourage tayo mga minamahal, sana sa linggo, ganito tayo karami. Pagdating ng Miyerkules, manatiling ganito pa rin karami. Kung hindi man dahil sa trabaho, sana makahabol pa rin ang mga kapatiran ng ganito karami. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi talaga kaya, dahil babiyahe pa, sana yung sa YouTube and Facebook Live ng San Carlos, ganito rin, kadami ang viewers. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At yan ay pagpapakita at pagpapahalaga sa culture ng pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo ba kung bakit minamahal sometimes ang ilan? Ang sabi nung nakaraang mga preaching, dahil ba sa pagsabi ko ng katotohanan, ako'y kinaputan ninyo at itinuring na kaaway? Doon natin na misinterpret ang mga tumatayo sa pulpito, mga minamahal. Dapat magpasalamat tayo. Kung bakit may tumatayo sa pulpito, ay dahil ang gusto ng Diyos, manatiling buhay ang culture ng Jesus Miracle City International Ministry. Pag wala nang magsasabi sa iyo na kapatid, ay nakashort ka na, bawal yan. Ay kapatid, hindi ka na dumadalo. Kailangan dumalo ka, iwanan mo ang iyong trabaho. Kung wala nang magre-remind, kung wala nang tatayo sa pulpito, wala nang iyong kapatid sa iyong tabi na magsasabi ng pagpapahalaga sa culture na ito, darating ang araw, Jesus Miracle City International Ministry, magbabago ang uri ng pananampalataya. Totoo yan. Bakit? Mga minamahal? Dahil kinapupunan natin ang mga ngaral. Pero walang ibang ginawa ang mahal na Panginoon, kundi i-remind tayo dahil ang gusto ng Diyos, ang ating kinamulatan na pananampalataya ay madala natin hanggang sa kanyang pagbabalik. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At magsabi ng praise the Lord. Bakit lahat nito mga minamahal, gayon na lamang ang pag-encourage sa atin mula sa ating beloved pastor, beloved children nila, hanggang sa ating nangangasiwa. Bakit ganun na lang na minsan nararamdaman natin, parang hindi niyo kami naunawaan sa aming kalagayan, sa aming trabaho, sa aming pag-aaral, sa aming mga bagay na kinakailangan na gawin. Pero mga minamahal, sa totoo lang, napakaganda nga ng patuto eh. Nung araw na wala tayong trabaho, nung araw na wala tayong oras sa mga bagay na yan, masaya tayong dumadalo sa gawain ng mga nagpupuri, pumapalakpak. Kaya nung nakita ng Diyos yung pagpahalaga natin sa itinuro sa atin ng man of God, nagulat tayo, isang araw may kumatok sa ating tahanan, nag-offer ng trabaho. Bakit nung may trabaho na, yun na ang naging dahilan, hindi na magawa ang kalooban ng mga Panginoon. Kaya yun ang sa atin ay sinasabi, hindi sa hindi tayo naunawaan, kundi dapat alalahanin natin yung panahon, mga minamahal, na nung walang-wala tayo, ang ating naging sandigan ay ang Diyos. Last verse, mga minamahal, ating pong basahin. Dito po, mga minamahal, sa unang Pedro, ang kabanatay 1, talatay 4. Ito na po ang last verse, mga minamahal. Kindly. Aklat po ng unang Pedro, kabanatay 1, talatay 4.
sa isang manang di nasisira at walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. Amen. Imagine mga minamahal, nais ng mga pastor, beloved children nila, mga nangasiwa sa atin, ng iyong mga katabi, ng mga kapatiran natin, na sabag ng mga pinagpapatuloy, na yakapin ang kultura ng panampalataya na ito. Iisa lang kasi ang nating nais, yung samanang hindi nasisira na matatanggap natin sa kalangitan, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal. Nais ba natin, mga minamahal, ng langit? Nais ba nating makita ng mukhaan, ng malapitan, ang Diyos na may lanang ng langit at ng lupa? Ang Diyos na nagpagaling sa ating karamdaman, nagbago ng ating magugulong buhay? Nais ba nating makita ang Diyos, mga minamahal? Kung gayon ang sabi ng Biblia, yakapin natin. Let's preserve ang turo na ating natutunan sa gawaing ito, mga minamahal. Purihin nating mahal na Panginoon. Narito po, ating po beloved Lord, please tayo po umawit sa ating mahal na Panginoon. Tapat na sa akin ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon, ang makapiling natin siya sabi nila, kay ganda daw ng langit. Mga mansyon ay naroon, lansangan ay ginto. Ang bulaklak doon ay di na kumukupas. Kagandahan nito walang wakas. Sabi nila wala na kahirapan. Pagduro sa ating pinaglis ay mapaparang. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoong Jesus ay aking hiling. Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon, at ang pag-ibig natin siya kailan pa man. Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Pag-ibig natin siya kailan pa man. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Mga minamahal, hanggang hindi tayo ibabalik sa basic na teaching na nagmumula sa man of God, sa ating minamahal ginagalang na pastor, talagang magkawindang-windang ang ating mga lakad na minamahal. Kinapananabikan ng mga tunay na Kristiyano yung mga aral
na sinimula ng ating mahal na pastor. Hindi nagmamadali. Palaging sinusunod ang looban ng ating mahal na Panginoon. Mahabang mga pananambahan, mahabang pag-aawitan, mahabang gawain na ginugugol. Dahil sinabi ng man of God, more blessing, more praising. Sa atin pong mga pagtsatsaga, maminamahal, pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, atin pong nararamdaman ng ating mahal na Panginoon ay unti-unti tayong talagang ibinabalik sa ating unang pag-ibig sa Kanya. Kung walang nagre-remind sa atin, kung wala ang mga totoong turo ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, maari ngayon, maminamahal, walang mananatili kahit isa sa atin. Pero totoo, yung aral na ating napapakinggan. Totoo, ang ating mga nasunod na pasimula o simulain na pagsamba galing sa totoong propeta ng Diyos, totoong pastor ng Diyos, nagmamalasakit sa ating mga kaligtasan. Anuhin natin ang mga magagandang pananalita. Anuhin natin yung ating pinipili lamang, maging selective na mangangaral. At hindi tayo saktan. Kaya nga gumagaling ang may mga karamdaman dahil matinding gamot ang nilalagay ng mga dalubhasang doktor. Ganon din ang ating mahal na Ebanghelista. Ganon din ang kanyang mga pangangaral na hindi natin nakakalimutan. Ito lang po ang ating sinusunod. Hindi tayo maminamahal lumilihis. Kaya tayo talagang lubos na pinagpala. Saan ka nakakita, maminamahal, ng gawain na hindi na talaga tayo umaasa sa gamot. Hindi tayo umaasa, maminamahal, sa anumang medisina. Ilang beses, maminamahal, halos sunod-sunod. Dahil sa video, pag nagkaedad ka pala talagang kinakailangan ingatan mo yung sarili. Kapag umaasa ka talaga ng iyong karunungan, kahit ano pang mayroon, mga vitamins, ano pang gustong para ma-preserve ang sarili mo, nasa uri ng ating kinakain. Sunod-sunod yung high blood, maminamahal, to yung binanggit ng ating mga ngaral. Natakot na po ako dahil ang sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko pang gumawa sa iyong banal na ubasan. Hindi ako bababa dahil kung bababa ako, sunod-sunod talagang nawawala na ako sa balanse. Pero nung ako'y magbitaw ng aking pananampalataya na tinuturo ng totoong propeta ng Diyos, sabi ko, mamatay, mabuhay, gagapang ako, pupunta ako sa aking luhuran. Pagkaluhod ko po diyan, maminamahal, habang ako'y nakaluhod nakaluhod lang naman ako, nagulat ako, normal ng aking pakiramdam, normal ng aking aking pananaw. At nung binipi ako ng anak ko, maminamahal, normal na. Ibig sabihin, kanina na pag-usapan namin, yung ating palang ginagawa na pagpapalakpak, mabuti sa puso. Yung ating palang pag-iindak, yung ating pagtatalon-talon, yung maghapon na wala tayong kinakain, maminamahal, nagbe-burn yan ng maraming kolesterol. Talagang, grabe maminamahal, magiging normal talaga. Yung mga diabetic, yung mga may sakit na diabetes, pag nagpapasting ka, patay ang mga mikrobyo ng diabetes. Kaya pag nagpapasting ka, 2 meals lang, maminamahal, yung mga diabetic, atin po silang pinapayuhan. Grabe. Totoo ang tinuturo ng propeta ng Diyos. Sumampalataya ka, magtiwala ka sa ating malapit. Lahat ng bagay ay magagawa ng ating Diyos. Makapiling ka, Jesus, panda sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya tumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. Hallelujah, hallelujah! Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin.
ang sasabihin mo. Anak, thank you so much, O God. Maraming salamat pala, Panginoon. Na magpananampalataya ang tinuturo ng aming dearly beloved pastor, beloved mama, ng kalibang beloved children. Ngayon kami lubusang nagtitiwala sa iyo. Nakita namin na yung kapangyarihan sumasa amin. Kaming mga sumusunod, nagpapahalaga. Hallelujah! Di namin kayang mabayaran ang kabutihan mo, mga Panginoon. Salamat sa aming mga pastor. Salamat sa aming beloved mama. Salamat sa aming mga beloved children. Salamat sa aming mga magkatawa. Salamat sa aming mga purihin ka. Magkapili ka, Jesus, sapat na sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Purihin na natin balabay Jesus mo minamahal. Sa ating mga beloved visitors, come forward. Sa ating mga beloved YouTube at Facebook, live streaming viewers, you need Christ in your life. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao. Walang makapagliligtas ng tao. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang sabi ng John 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo. Yaon lamang tumatanggap kay Kristo. Yaon lamang nagtitiwala kay Kristo na siya ang Diyos. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan upang magmana ng buhay na walang hanggan. But as many as receive Him, John 1:12, to them give He or see power to become sons and daughters of God and heirs of eternal life. Kaya minamahal, there are 4 requirements of the gospel. Kindly ating pong asistihan ating minamahal mga bisita. 4 na reglamento mayroon ang kaligtasan na dapat malaman ng tao. Unang-unay, pananampalataya. Yung inyong narinig na pangangaral, tinuturuan tayong magtiwala, maniwala sa pangangaral na totoo ng propeta sa ating huling kapanahunan. Dahil ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan, mangyayari na kahit may cancer ka, may tuberculosis ka, may sakit ka sa puso, may high blood ka, bulag ka, pipi at bingi, ikaw ay drug addict, babaguhin ka naman ng Panginoon. Ikaw ay bakla, ikaw ay tumboy, baguhin ka naman ng Panginoon. Kung ikay maniwala, sumampalataya kay Kristo na siya ay Diyos na katawang tao, walang ibang Diyos na makapagliligtas sa iyo. Pangalawa ay magsisi ka sa iyong kasalanan. Dahil walang matuwid kahit isa, lahat ay nagkakasala. Sabi ng Romans chapter 3 verse 10, Romans 3:23 and Romans 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through accepting Jesus Christ as your personal Savior. Kapag natanggap mo na ang ating mahal na Panginoon, magsisi ka sa iyong kasalanan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yun po'y ilubog ka sa tubig, thoroughly, walang makikita sa katawan mo, dahil lahat ng kasalanan mo ay iwanan mo doon sa tubig. Pag ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. Yan ang bautismo sa tubig sa Espiritu Santo na sinabi ng John chapter 3, verse 3 up to 7. Sabi ni, hallelujah, Nicodemo, ano daw ang gagawin na para sa magmana ng buhay na walang hanggan? Ang sabi ng mahal na Panginoon, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. You must be born again. Sabi ni Nicodemo, paano ako magiging born again? Papasok ba ako sa sinapupunan ng aking ina? Ang sabi ng mahal na Panginoon, you must be born in water and in spirit. And unless you will not baptize in water and in spirit, you cannot enter into the kingdom of God. So ang ibig sabihin, ikaw ay magpabautismo sa tubig at Espiritu Santo para magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan.
Tatlo lang po ang ating gagawin. Ang pang-apat po, Diyos na ang gagawa. Kaya yun ang ating gagawin. Sumunod kayo sa panalangin, ating mga beloved viewers, ating minamahal, mga bisita, ipikit ang mata, itaas ang kanang kamay, tanda na inyong pagsuko at pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. May kapangyarihan ang Ibanghilyo, at kung kayo'y sumunod, kayo ngayon ay magiging anak ng Diyos, karakadaka. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ibanghilyo ng kaligtasan. Narito ako, isang makasalanan. Ako'y nagsisisi sa aking kasalanan. Mahal na Panginoon, hindi ko alam ang aking ginagawa. Ngunit salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Binigyan mo ako ng karapatan upang lumapit sa iyo. Narito ako, sumusuko sa iyong harapan. Patawarin mo po ako. Linisin mo po ako. Hugasan mo po sa aking mga karumihan. Ng iyong banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon, baguhin mo po ako. Gawin kung tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, naking tinanggap. Amen and amen. Ipanalangin namin kayo, maminamahal, sabihin, mahal na Panginoon, maraming salamat sa lahat ng tumatanggap na narito aming kasama, sa aming chapel, sa lahat na tumatanggap diyan sa webcast, sa webcast sa YouTube at Facebook. Kahabagan mo, mahal na Panginoon, aming mga kababayan dito sa Pilipinas, lahat ng lahi, mahal na Panginoon, na sumuko sa iyo. Hallelujah. Alam namin, mahal na Panginoon, ay iyong kapamaraanan. Hallelujah, upang sila aming makapiling. Kahabagan mo sila, patawarin sa kanilang mga kasalanan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. At magsabing Amen. Ngayon, maminamahal, tulad na inyong narinig kanina, sabi natin mga ngaral, sinabi lang ng ating mahal na pastor, ipatong inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, maniwala kayo, sumampalataya kayo, ang Diyos na ating tinatawagan mula pa kaninang alas 9 hanggang ngayon, mag alas 4:15 na po, nakikinig siya sa inyong kailangan. Pagalingin ang inyong karamdaman sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, ipaabot ninyo ang inyong pangangailangan sa ating mahal na Panginoon. Sabihin ninyo, mahal na Panginoon, ang aking cancer, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng inyong makaramdaman. Sabihin ninyo, halil mataas na kolesterol, sa pangalan ni Jesus. Sabihin ninyo, sa pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon, sa lahat na narito, sa pangkalahatan ng panalangin na aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy E. Almeida, narito, mahal na Panginoon, na hallelujah, ang iyong mga anak, hallelujah, na nangailangan, hallelujah, ng kagalingan sa kanilang makaramdaman, kasama aming webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa pangalan ni Jesus, demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, cast out, cast out, cast out, pagkabulag, hallelujah, hallelujah, kumboy, hallelujah, bakla, hallelujah, drug dependent, drug addict, sa pangalan ni Jesus, hallelujah pa, hallelujah, pagkalumpo, cast out in Jesus' name, COVID-19, cast out in the mighty name of Jesus. Here is Jesus, palusugin mo, pahabain pa ang buhay ng aming mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. I'm healed. We're healed right now in Jesus' name. Complete healing and deliverance. Hallelujah. In Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Say hallelujah. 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 Praise the Lord. Yan ko lang ang aming ginagawa, maminamahal, nung kami maligtas. Ito lang aming ginagawa. Isip-isipin mo, ako po, may AIDS, pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung may sakit sa puso, pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung chronic, yung pagkabaliw, depression, chronic depression, pinagaling ng mahal na Panginoon. Sa ano po, radio program po, sa radio program. May radio program tayo din sa Dagupan, pinagaling dahil sa pananampalataya. Kaya pasalamatan natin at ibalapay, taas ang kamay, magpasalamat tayo sa ating Diyos na buhay, lahat ng ating kahilingan sa hapong ito, ibibigay 100% ang kagalingan. Lahat na minamahal, ipagkaloob ng ating mahal na Panginoon, sumampalataya tayo. Amen? Tumaas ang kamay, tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to your great worthy to be praised forever and ever. At God bless you po, minamahal. God bless you, ating beloved elders, ating beloved Aser and Aser Rich. Praise the Lord. At
Maraming salamat din sa ating malapay na minamahal dahil so far, ito pong sa kaliwa, malapit na pong matapos. Probably next week, dito na minamahal sa kabila. Ayos na po lahat ang ating bubong sa kabagan ng malapay noon. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Talagang totoo ang ating mahal na Panginoon at hindi biro-biro, hindi basta-basta. At ang ating pong mga palikuran, maminamahal, may iilan na pong naka-flash. Dito po sa sisters may 3 na, sa brothers may 2 na, kulang na lang ng 4. Pero ako'y naniniwala at sumampalataya na abot ng ating makakaya bago po tayo mag-anniversary. Bago tayo mag-anniversary this coming March. Nandiyan pa po ba kayo maminamahal? Atin pong makumplito yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at hindi po ako nawalan maminamahal ng pagtitiwala at ang alam ko nakikiisa ang lahat na narito. Kaya maraming salamat sa lahat ang ginagamit para lahat ng atin pong mga alalahanin maminamahal ay atin pong matugunan ito. At ito po maminamahal, dahil second Sunday na po ito ngayon, ang ating pong anniversary ay palagi nating ginaganap ng third Sunday of March. So, it falls to 24 po yan. Tingnan niyo po sa inyong mga kalendaryo. 24 po. 24 po ng Marso, ang third week. So, most probably, maminamahal, March 24 po ang target natin na church anniversary this coming March. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At officially po, talagang yan na po dapat ang aming pag-uusapan. Nakalimutan lang po ng aming first Sunday of the month na meeting na ang sinabi ko lang po, basta third week, hindi namin nabanggit yung pizza. Ngayon, maminamahal, mag-uumpisa na po ang ibang lingkod na magpa-print ng leaflets at magpagawa po uli tayo, maminamahal, ng voice para tayo po'y makapag-ikot. 86 barangays. Ang gagawin po namin, mayroon po tayong mga elders na kasama. Weekly, maminamahal, kahit 2